Hello guys, good day. So ngayon, pag-uusapan natin ang tungkol sa magnetism. So, alam nyo ba na basis sa law of attraction, sa, marami kami kasing uh, klase ng law of attraction. So, isa sa mga law of attraction niya is yung sa magnetism. Ngayon, may e, ipapaliwanag ko sa inyo ang dalawang klase ng magnetism, ang forces niya at gravitational forces. So ngayon, meron tayong dalawang magnets at meron tayong conductor ng force ng magnet, yung metal, kutsara. So, ang gagawin natin guys is titingnan natin kung ano ang mga klase ng forces na nasa magnets. So, ngayon, mayroong magnets ito. So, para matest ko sa inyo na hin, tunay talaga itong na uh, magnets, ah uh, ididikit natin sa kutsara yung magnet. So, dumikit siya. Tingnan natin yung isa. Isa. So, hindi pa nga umabot, dumikit na. So, ayun, dumikit siya. Dumikit yung magnet sa metal na kutsara. Kasi, yung metal, conductor yan ng electricity. Ang tawag sa mga mga object na hindi nakakandak ng electricity basis sa science is tinatawag silang insulators bakit insulators? kasi walang capability na makakandak ng Uh, electric electrical forces kagaya ng mga plastics, uh, cartons, uh, kahoy, yung mga mug, yung mga cloth o mga damit, hindi yan sila naka attract ng electrical forces. So balik tayo sa magnet, guys. So dito sa magnet pag ganinon yung uh pag ganyan mo yun siya Pareho silang oh, tingnan nyo, pareho silang nakatalikod. Pag pareho silang nakatalikod, guys, at pareho sila ng ng for, uh, pareho sila ng forma is magkakaroon sila ng tinatawag na repulsion. Ang tawag nito, repulsion. Yan. Hindi talaga sila, wala silang capability na magkadikit. O, tingnan nyo. Gumagamit na ako ng pwersa. Pero hindi talaga sila nag, o hindi sila nagdikit. So, ang tawag sa forces niyan is repulsion. Nagre-repel sila. So, ngayon, pag ang isang charge at ang isang charge pareho, eh, ito siya ay positive charge at ito positive charge. So ang mangyayari, pa, hindi talaga sila magkadikit. Bakit? Kasi pareho sila ng charges ngayon. babalik Babaliktarin natin yung isa. Pagbaliktad natin yung isa, at remain yung isa nakatalikod at nakaharap na yung isa, so, ang mangyayari sa kanila ay didikit. Bakit didikit? Kasi, from positive kanina from positive charge binaliktad natin negative na ito so remain positive pa rin siya so ang mangyayari magkakaroon sila ng tinatawag na attraction bakit e kasi different charges negative negative charge at positive charge so ang oh, positive charge at negative charge so ang mangyayari didikit talaga sila kasi nga, they have opposite charges. So, yun ang dalawang klaseng forces ng magnetism. Una, repulsion. Repel. Nagre-repel sila, hindi sila magkakadikit. Tapos, pangalawa, attraction. Magkadikit sila kasi they have opposite charges. So, yan po mga kaibigan ang magnetism. Maraming salamat.